Ayan o, tao. Kesa doon sa spiritual, walang ganong i-react yung mukha niya. Pero dito sa tao, kita mo yung mukha niya. Tutusin, napakalawag na yan. Isang kamay ko na lang din ginagamit. Dila tay. Taga saan kayo tay? Ganun mo na lang muna para yung ano. Taga Bayabas. Taga Quezon. Quezon Province. Taga ano yun? Bayabas? Ano? Tayabas. Tayabas, Quezon Province, no? Anong oras kayo nagbiyahe? Alas 2:30 po kami. Nang madaling araw. Yun lang magagawa ko sa inyo tay. Meron kayo physical na may talagang totoo na tong sakit. Tapos meron kayong sa spiritual, may tao pa sa inyo nagagalit. Hindi natin alam kung babae to lalaki malala. Sasabihin naman to ng Diyos. Tapos may sakit pa kayo sa laman loob niyong katawan. Eh lahat yata ng sakit sinalo niyo na. Oh, okay lang yung sakit sa sa spiritual mawawala pa to. Pero yung sakit sa tao, pwede ding mabawasan to, pero wag mong sasabihin na 100% mawawala yan. Pero matagal pa naman siguro kayo kukunin ng Panginoon Kristo. Ha? Matagal yan ang sakit yan? Yan lang nga po, Ay, 3 buwan pa 3 months pa lang. Dati anong trabaho niyo tayo? Tricycle driver. Dalawang papel lang yan. Tingnan mo. Papel lang kinabit to. Pag ito, papel, malakas ang reaksyon. Pag ito, elemento, hindi masyado. Pero nakakagalaw na siya. Hindi katulad nito. Oh, di ba yung papel? Oh, papel na lang yan. Wala pa ng dayan. Oh, nadudurog nga. Oh. Durog na nga yung papel ha. Umiinit pa. Oh, yung papel, bago pa to, isa. Oh, wala na. Pero, spirito, hindi gaano. Pero sa papel, oh, durog na. Kalas! Tingnan mo, tatanong ko ha. Papalitan ko ng posporo. Papalitan ko ng papel ng posporo. Babae ka lalaki? Nababali. Pag nababali. Tingnan mo. Tingnan mo ha. Pinakamalipis. Wala nang pinakamalipis dito. Oh. Kilala mo ba si Kristo? May takot ka sa kanya? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Oh, ayaw niya magsagot, di ba? Ibaba, kuryente, magnetiko. Hindi ka kayanin na matagal. Balik tayo sa papel. Amen. Oh, papel na lang. Okay, linisin mo. Idilat ang kanyang mga diwa. Magnetiko. Para hindi masyado siya mahirapan. Doon mo na siya titigan. Okay na? May kalas tayo. Pakinggan mo lang ang sasabihin ko. Ginising na ni Magnetiko. Galing to sa utos ng Panginoon Kristo. Lalaki ka babae? Pakinggan mo ako. Anong pangalan mo? Oh, lalaki ka babae? Oh, sige. Kalasin mo yung sakit mo. Kalasin mo yung sakit na nilagay niya sa'yo. Sige, may visa na yan. Tingnan mo ha. Narinig mo ulit ha. Ulitin ko. Lalaki ka babae? Oh. Anong pangalan mo? Tingnan mo ha. Para maniwala ka, mawala sa alala. Alisin natin yung papel. Itaas magnetiko. Amen. Kilala mo ba si Jesus? Babae ka lalaki? Lalaki ka ba babae? Oh, wala siya. Oh, isipin mo. Pag pinataas yung ataas ng dasal. Ibaba magnetiko ang dasal. Ibalik ulit sa papel. Oh. Anong pangalan mo? Oh. Isipin mo. Okay, kalasin mo tayo. Lahat ng sakit mo. Sige, linisin mo. Dinidemo ko na yan. Hindi niya kakayanin kasi sobrang marami naman talaga siyang sakit eh. Kalas, lahat. Ubusin mo. Mababawasan yan. Alisin lang natin yung usog ng tao. Napakalakas ng usog niya. So nga, Ha? naging nasa mampak. Nasa mapakandam. Isandan mo muna yung tatay mo. Kasi hindi yan makakatay ng ano. Huwag niyong ididilat yung mata niyo tayo kasi gising ang diwa niyo. Sige, sunod niyo lang. Sige pa. Sige, tanggalin mo. Lahat ng sakit mo. Sige. Huwag mo lang ididilat. Inom yung tubig. Yan. Para ito yung magkukontrol doon sa hina. Sige, kalas. Lahat, tanggalin mo tayo. Tumataas yung vibration ng katawan ko. Kailangan mapahinto mo tong papel. Papel na lang to. Wala na nga yung daya yan. Nadudurog na nga yung papel. Papel na. Papel na ha. Kaso umiinit yung papel sa kanya. Ibig sabihin, kasi, ibabalik ulit natin. Amen. Di ba umiinit? Itong espiritu wala masyado. Okay, kalas. Amen. Okay, kalas ng kalas tayo. Lahat yan linisin mo. Matagal talaga tayo. Abutin tayo ng, hindi ko alam kung kailangan mapahinto mo yung init. Banggitin mo tayo yung isip sa Panginoon Kristo. Panginoon, sa isip lang. Tulungan mo po ako
patawarin mo ako sa kinagawang mga kasalanan, pinapatawad ko ng mga taong nagagalit sa akin at nainggit. Sabi mo, yung elemento tayo, walang problema to. Ito papel na lang, kinakalas-kalas ko na nga, kinakabit-kabit ko. Tingnan mo, umiinit pa yung papel, oh. Oh, umiinit sa kanya yung papel, oh. Pero mahina, hindi katulad nito tao. Oh, nagre-react Mga sa ano kanya. siya eh. Itanggal. Napakalakas ng usog nito, nakakamatay ang usog niya. Dapat ay Napakalakas. mawala. Nagkaroon din kaya sa kanila yan. Ano po? Nakita ko dumahaba yung parang may pila ng tricycle, parang mayroong mga ganyan, parang may mga tindahan. Hindi ko alam, parang palengke yata yun. Basta't mahaba, may Palengke pangat nga. ng konti. Terminalan. Sa lalaki po po. Ha? Lalaki. Lalaki na kusog sa kanya, hindi babae, lalaki talaga. Ayan o. Tingnan mo, babanggit ko, babae, amen. Hindi masyado react niya. Lalaki, sa pangalan ni Jesus, amen. O, nagre-react sa kanya, ibig sabihin lalaki. Buhay siyang tao. Kalasin mo ng kalasin. Ipagpag mo na ipagpagtay. Ginising ko na yung diwa mo ha. Dinidemo-demo ko na kayo ha. Ngayon, tatanungin kita. Lalaki ka babae? Ano pangalan mo? Oh, kita mo, nasasagot niya. Ano pangalan ng asawa mo? Ngayon? Oh, di ba? Pero pag ikabit mo yung stick, mababalang ang utak niya kasi tataas yung kuryente. Kailangan masagot niya yun. Pag nasagot niya, ibang taktika gagamitin sa kanya. Pero umiinit yung stick, ibig sabihin, meron siya nadidetect. Kaso mawawala alaala niya. Kaso nga lang, hindi natin magawa kasi sa sobrang niya natagang dami sakit. Sinabihan ko na kayo kanina, dinemo ko na lahat ng paa niya uminit sa sumakit. Mabuti sana kung huminto dito, kakayanin niya matagal. Kaso lahat nagsabay. Kahit sa mong ilagay. Kung maglala, tanggal tayo. Lahat yan. Pinagpapawisan na siya, gumang na yung paa niya. Kanina mabigat to. Nalalamig pati siya. Ang paa niya Gumang na malamig. yung paa niya, oh. Tingnan mo. Hindi may taas. Di ba? Oh, oh. Oh, gumang na, oh. May dugo na yung labi niya po. Nawala na. Kanina mabigat yung paa niya, ipaghatak ko eh. Putla naman Oo. siya eh. Kaputla kanina. Alas, ubusin mo ng ubusin. Kailangan mapahinto mo tong papel tayo, itong tao. Wag mo na to intindihin tong mga elemento nito, wala naman to kakwenta-kwenta. Ito lang tao talaga. Pinakamalakas kasi, pinakamainit. Kaya ikay Okay, nalaan. tanggal, idikit mo sa kamay mo. Banggitin mo ang Diyos, humingi ka lang ng kapatawaran. Sige, ganun, tanggal. Lahat, tapon, simula ulo. Sige, malayo pa pinanggalingan mo. Galing ka pa Quezon. Sige. Napakalakas ang usog nito. Baka meron tong ang kinakakayahan. Mga usog. Kasi Quezon yung tay. May kilala ako sa Quezon. Walang mali siya pag hindi kanya nilawayan sa puson mo. Babae ka, lalaki. Sigurado, hindi ka abutin ng 2,000 tigok ka. Kasi papayat ka, tapos dumi ka ng dumi, wala nang ilalabas yung puwet mo. ganun nga po siya. Ha? Hindi siya po ng dumi. Pero Kahit yun, walang kinakain. dumi siya ng dumi. Napakalakas ng usog yun. Meron siyang angkin na kakayahan sa ninuno nila, sa mga Parang gabay lang nila, mga mangkukulam. sabi, balis May dugo patay. siyang ganon. Napakalakas ng usog yun kasi meron akong nakalaban na ganon. Hindi ko siya kinulam. Nakita ko siya sa jeep, babae siya. Nagkatitigan kami sa sasakyan. Ngayon, hindi gusto ko siyang habulin. Baka matakot siya sa akin, baka sabi niya, kaya ko siya hinahabol. Baka stalker o all the thing ko siya. Hindi. Kailangan ko may dikit yung laway ko. Dito, walang malis siya. Para ganting siya. Para hindi siya magkaroon ng sakit. Oo, kasi hindi ko kagustuhan ito, sabi niya sa akin. Oo, talagang ganun lang talaga kakayahan. May dikit ko lang yung laway ko, pero usog sa kanya. Mawawala yung sakit niya. Napakatindi ng usog ng gano'n. Kasi sinabi niya, lahi daw nila ay mga magkukulang. Okay, konti na lang tayo. Konti na lang, konti. Nagbabago na mukha niya, oh. Tsaka, numimpis na yung paa niya, oh. Magaan na yung paa niya, oh. Kanina mabigat yung paghatak ko, eh. Para kung may hinahatak na, bakal. Lahat. Hindi lang yan, buong katawan, simula ulo. Ulo. Sige. May power kasi yan, kaya hindi ka pa makakilos maigi. Power. Sige. Hindi pa nga daw nakakatulog yan po. Leeg, yan. Kilikili. Dibdib. Huwag mo niangat yung damit mo. Kilikili. Braso. Tiyan. Sikmura. Hanggang dito, kalasin mo. Hindi mo kamay yan, ha? Kamay ng Diyos yan. Nagpapakalas sa'yo. Tapon ng tapon. Banggitin ng Panginoon Kristo. Habang nagtatanggal, sabi mo, Panginoon, tulungan mo po ako. Sa isip lang, sa isip. Ginigising na ng Panginoon Kristo ang iyong diwa. Kasi kung madadampot ko ito, kung malakas ang usog. Parang katulad dun sa nagpagamot sa akin isang araw naman yung babaeng hindi nakakalakad ang pangalan, An-An. Yung pala yung nanay tatay niya ay nagpapautang ng, nagpapautang ng 5-6. Isipin mo, nakaupo siya rito, napunta siya sa Mexico. Tapos yung babae daw matanda, nakita niya na daw. Tinatanong ko, magkaanak ba kayo? Kapitbahay? Hindi.
Paano mo siya nalaman? Paano siya mo nalaman nandun siya? Nakita ko na po kasi siya, yung nanay tatay ko, nagpapautang ng 5-6. Kaya siguro, hindi binirelta kasi kulang pa. Baka, kasi kung sapat ng pagbabayad mo sa 5-6, bakit hindi ka pa bubeltahin, di ba? Baka hindi. Eh kaso, matabas ang dila ng pinangutangan, tumalab sa anak. Sa tatay ang nanay target. Kita mo, di ba, isang buwan ko na, sabi ko, pindot niya. Dito niyo lang hawakan sa gilid eh. Yan. Okay na? Okay na, okay na. Okay na? Ganyan lang. Hindi yun namatay. Napindot niyo. Ayan yun. Kukontinue ko na lang siya. Uminto na oh. Oh, di ba? Wala na oh. Nakikita ng camera? Oh, wala na oh. Sa pangalan ni Jesus. Oh, wala na. Isipin mo kanina bakit mainit. Papalitan natin yung papel ulit ha. Ng stick. Yung talagang original para sa kanya. Oh, di ba? Wala na. Oh, isipin mo yung stick, wala na. Kanina. Oh. Oh, kasi hindi ko mailagay, iinit ng todo. Oh. Kaya papel na lang ang pinagamit ng Kristo, amen. Kasi kailangan mawala lahat yan. Wala na, oh. Ito sa spiritual niya, oh, wala na rin, oh. Mababawasan na. Lumimpis yung paa niya, hindi niyo napapansin, oh. Oh, tingnan yung paa niya, para na lang siyang pamalo, oh. Na pambatota. Hindi ka talaga kanina, nagmamanas. Oh. Lumambot na, oh. Oh. Lahat linisin, pati balakang tayo. Kunti na lang. Yun ang napakasakit. Lahat, pati balakang. Pag nadilat yung mata mo, mawawala sakit niyan. Tapon mo ganyan, banggitin ng Diyos, dalawang kamay, left and right. Tingnan mo yung paa niya, oh. Nagkakaroon na ng parang pulubot. Sobrang sakit nung kanyang balakang po. Lahat yan, linisin buong katawan. Para hindi naman sulit yung pagpunta mo dito. Dumayo ka pa ng Quezon City, Quezon Province, papunta ng Pampanga. Kalas. Iko-continue ko na lang yung video, napindot niya ate yan eh. Kaya nag-stop. Wala na oh. Tatanggalin na natin itong mga papel. Papalitan natin ng dalawang stick para malaman natin kung may natitira pang konti. Kasi pag hindi natin malalaman lahat sa papel, yung papel, pan-detect lang yan. Pag dinadasalan, ito, madidetect talaga nila lahat. Magnetiko, pasok. Amen. O, konti na lang, o. Kung hindi na katulad na reaction, dapat mas mainit yan kanina sa kanya. Konti na lang. O, ibig sabihin, konti na lang. Hindi katulad kanina. Ay, kung ito ang kinabit ko sa'yo, maniwala ka sa akin. Nilupay. Didikit ka dyan, para kang siniksik na sardinas dyan sa ano. Pero, malalaman natin kung sino nakausog sa kanya. Wala na, oh. Kahit yung stick, oh. Tapos na tayo sa papel. Durog na yung papel, oh. Wala nang initay, wala nang sakit. Kunti na lang. Sige, pagpag na pagpag, simula ulo, pababa. Magsimula ko ulit sa tenga, lahat, ulo, mata, bibig, balakang, balikat, bibig, basta, kilikili. Ano, lahat. Kalas. Kasi ito pag-detect ko eh. Sa papel, di naman masyado ito madidetect. Kahit ito duming kuryente, hindi pa rin madidetect. Papel kasi din, napupunit. Pag ito nabasag niya, ibig sabihin mamamatay na siya. Pag naputulan ka nito, pumutol sa gitna. At umuusok para lumalambot. At yung isa, yung pinakamalaki, maniwala ka sa akin, malapit na buhay niya. Pero kaya pa siyang agawin. Kasi kusa siyang naputol dito sa manggagamot. Hindi naputulan siya ng ano, dun sa loob ng bahay niya. Mahirap makipaghabulan sa mga kukunin na. Ito, mabutan pa. Kasi nakalimang gamot na yung kung nasa rin ng ganito eh. Yung nga, dinikit ko lang yung stick sa daliri, nabali. Stick na yun, napakalaking stick, nabali pa. Dinikit lang, pag dikit pa lang ha, pumutok na agad. Bakit? Tinaningan siya ng doktor. Sa 1 month na lang buhay niya. Pero buhay na buhay pa siya. At nagdala pa siya ng pasyente. Di ba nakita mo yung lalaki ano? Oo. Siya yung nagpadala niyo dito eh. Ito may kamay mo tayo. Gigising, alin ko lang. Papakalas ko lang siya sa loob ng katawan mo. Sabi mo yung Jesus name. Sabi mo yung Jesus name. Lakasan mo, in Jesus name. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Bilat. Inom mo tubig. Ngayon, tingnan natin yung mga kamay mo. Dahan-dahan lang. Hinga na maayos. Pagkalunok ng tubig. Kabasa ngayon sa ilaw. 3 beses. Inhale lang.
Simula doon na tayo sa dulo. Wala na labis, wala na kulang. Tingnan mo yung balat mo, oh. Lumambot na, oh. Hindi ka tulad kanina, parang, kalam, ay, yung pagdikit, ano ba yan? Naka-welding, oh. Kita mo, lambot na, oh. Buhatin mo yung mga paa mo. Magang mabigat. Ano po? Yung sikmura mo, lumambot na. Wala na. Kanina, ginaganon-ganon. Balikat. Straight pala. Pero lang kukunin yung hangin. Sagad. Lambutin mo lang. Medyo may edad na kayo. Kabila. Sagad lang. Okay. Tingnan na maayos. 3 meses. Okay. Lakad. So, tight ka nila. Lakad ka doon. Papunta doon. Tayo. Huwag ka matakot. Nahilo ka hindi. Lakad. Ayusin mo. Hindi. Pag gano'n mo yung sakit mo, pagpag mo, sabi mo, yeah, sige, lakad. Parang bumaba, habang bumaba pa yung tubig. Gano'n mo yung paa mo. Yan. Ano pakiramdam nyo? Magang na? Oh. Ngayon, dadasalan na lang kayo. Sige, okay na yan. Ayusin ko na lang siya. Maluwag na yung lakad nyo. Oo nga, maayos na salita nyo. Oh, okay na, oh. Numimpis na yung paa nyo. Maayos ng pakiramdam nyo. Ilang taon nyo pala sakit yan? Bali, 3 buwan lang ito. 3 buwan. Tapos si ate, 1 taon sa kamay. Pero isipin mo, nagkasya na yung singsing ng pag-ibig ng mag-asawa. Kasya na yung singsing. O, tingnan mo yung singsing niya, nagkasya na. O, tanggal ang singsing, iso sa kabila, o, nagkasya. O, konti na lang siya. O, di ba? Totoong may uric acid ka, pero hindi ganun kalala. Hindi napasok eh. Hindi- Hindi naman kasi yun dito ay napakatigas. O, yan, di ba? Kaya hanggang dito eh. O, ngayon, igalaw-galaw nyo, ibaba nyo. Pag nilali ka, masakit kanina. Kanina. O, Ngayon. o, hindi na, nakasagad na, di ba? O, isipin mo, natatawa nga si tatay sa'yo dahil umiiyak ka daw. Kanina, akala ko para siyempre yung asawa, natural, naawa ka. Baliktad siya, tumatawa siya. Nakita ko yung mukha niya, tumawa siya eh. Totoo yun, pero hindi siya tumatawa na yung may sakit ka. Siyempre, naranasan mo rin yung naranasan niya kanina na nagsisisigaw siya. Isa lang gumawa sa inyo kasi sa kanya 3. Isang masamang espiritong babae, tapos taong may usog pa, tapos marami siya talagang sakit. Kaso, dinemo ko siya, kahit yung papel na, at yung may stick, nawala rin sakit niya. Kahit yung mga sakit-sakit sa Lahat yung mawawala na yon. Tatalab na lahat ng tubig pati gamot sa kanya. Kaya nga sabi ko sa inyo, imposibleng walang kumukuha sa kanya. Hindi ko na lang i-continuous yung gamot. Hindi. Sayang yung gamot, binayaran nyo eh. Oh, ipagpatuloy nyo na. Yan, sige. Ingat kayo sa pag-uwi nyo sa Quezon. Thank you. Salamat to. Salamat. Thank you.